Hello guys, napakita ko lang. Meron akong nabili na kalamay from Bohol, kalamay sa bao. First time ko makakatikim nito, kaya napa-order ako. Nabili ko siya sa True FB kasi dito sa place namin merong mga online seller, nagbebenta sila ng mga food. So ito, first time ko kakapag-try nitong kalamay Bohol. Halika tingnan natin kung ano yung itsura at tikman natin kung masarap ba. So ito guys is 140. Tingnan natin, ayan. Ito siya. Nasa bao ng niyog. Nasa bao ng niyog talaga. Open natin. Ano ba natin ito i-open? Saan ang opening ito? Let us see. Saan ang opening niya? Buti na lang mahaba pa ang kuko ko. Kailangan ganyan natin para lang ma-open. So ayan siya. Matikman natin kung malasahin natin. Actually, matagal na ako napapakain. Kaya lang, wala akong makitang nagbebenta dito before. Buti na lang nakita natin. Ngayon, ayan, matitikman na natin. Hindi ko alam kung paano buksan. Feeling ko ganito naman. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy. Ito guys ay kalamay sa bao. Kalamay sa bao. In-order daw nila. From Bohol pa. And siniship. Pinapadala nila through plane. Actually, last time, nung unang order ko, hindi dumating kasi na-cancel daw yung mga flights dahil may bagyo. So ngayon, ayan, buti na lang. Ayan guys, malagkit talaga ayan, ganyan siya. Amoy kalamay talaga. Ayan guys. Ang lagkit. Kailangan kong kumuha ng spoon para matry natin. Wait, baka magkalat. Wait. Kuha ko na. Yan, lagay natin siya. Tikman natin. Ang lagkit nga niya. Ang lasa niya, hindi siya masyadong matamis.
Okay siya sa akin. Hindi siya masyadong matamis. Lasang kalamay talaga. Swak siya sa akin kasi ayoko na masyadong matamis. Okay siya guys. Masarap. So yun. May nuts pala. May nuts. Masarap siya. May nuts. Pasado guys. Masarap. Yun lang. Don't forget to like, subscribe, comment, and share. Thank you.